Magandang umaga sa ating sambayanan di Kitabi sa Bicolandia at sa ibang lugar sa Pilipinas. A blessed Sunday to all. Kung sa Tagalog, magandang umaga sa Bicol, Diyos Maraynaga sa Indogabos. Ito po ang inyong host for today, ang kaibigan ng sambayanan, dito ang ating programang kalusugan at bayanihan for serbisyong natural ay inahandog namin. Special edition po tayo ngayon hanggang alas 11 ng umaga. Kaya po tayo solo dito, pero may sinama tayong dalawang mga doon sa Dorotea para matulungan tayo sa mga gawain dito sa atin. So, kumusta na po kayo, ating mga kababayan? Kayo po ba'y nakapagdasal na? Pasalamat na sa dakilang Panginoon Diyos? Tayo po ba ay nag-breakfast na? Tayo po ba ay malusog? Ano po ba ang inyong mga problema sa kalusugan? Huwag po natin masyadong indahin o problemahin ang COVID-19. Basta ang pinaka-importante po sa COVID-19 yung protocol ng gobyerno. Sundin natin, face mask, face shield. Kung wala naman po tayong gagawin sa labas, stay at home. Makinig po dito sa ating programa kasi marami po tayong matutunan, lalong-lalo sa kalusugan. O kanina, pumunta dito sa ating si Nanay. Meron pong problema sa pancreas. Siya po ay nagbabarb, nagdotro na. Kulang ang budget, tinuruan natin kung ano mga gagawin. Di ba? Ang daming gagawin. Andiyan ang gobyerno. Ano ba ang gagawin ng gobyerno? Paano makatulong sa may mga pobreng tao? Tayo po, ginawa natin libre consultation. Binago natin yung pag-iisip niya kasi ang nangyayari dahil nga po dun sa cyst niya sa pancreas, isip, nangangayayat na ng gusto, 69 years old. From Barangay 30, kasama dalawang anak, hirap na hirap financially. So, tinulungan po natin, binago natin, sabi ko magdasal sa Panginoon, baguhin ang paradigm. Nakaabil din po ng bale 1 box into blisters ng Mega 1. Yun lang ang kaya ng kanyang dalawang anak. Tinanong na, sinabihan natin kung ano dapat mga gagawin. Sa eksperyensya ko po, sa gobyerno, sa pribado, sa radio, sa natural medicine, sa lahat po, sa komunidad. So, aking pong nalalaman, iyan pong aking tinutulong, iyan pong aking sinishare sa kanila. Because this is sharing what you learn, sharing what you have, di ba? Ganun po 'yan. Hindi po ito tsamba-tsamba lang, di ba? Ang buhay po may gagawin tayo. Pobreng-pobre, hirap na. Sobra ng sakit daw ng kanyang sa tiyan niya. Di ba? So kung ano po nalalaman ko, sinare ko na po sa kanila, pati po yung paglakad-lakad sa mga government entities, tinuro ko na sa kanila ano ang gagawin. Yung mga kapitan naman po dyan, tulungan natin mga constituencies natin, yung po mga certification of indigency, kung pwede po wag na natin pabayarin. Kasi po talaga naghihirap sila. Turuan po natin, ang kapitan kasi andyan na, alam nila lahat. Turuan natin kung ano gagawin, kung talagang mahirap, pwede po natin pasamahan sa isang official dyan po sa barangay para po mabilis ang delivery of services kasi ang barangay po yan po ang basic aside from the family. Okay, so malaki po magagawa ng barangay. So yan po ay tinuro ko kay nanay sa kadalawa niyang anak kung ano ang mga gagawin. Binigyan din po natin ng 3 kilong kamuti. Kako ito na lang muna ang kakainin. Babalatan yung kamote, tantarin, lagyan ng tubig.
Wala na pong mga wala na mga seasoning na yan. Yun ipakain kay nanay, di ba? Yun na ang pinapano ko, ang kanin, kaunti na lang kasi nagtutro nga si nanay. Medyo mabigat na po ang problema. Medyo mabigat kasi doon, ang malignancy na. Kapag malignancy, di ba, cancer. Di ba? Pobre, hindi kaya magpa-hospital, hindi kaya mga advanced test na yan. So ako, kung ano po ang nalalaman ko, kahit papaano, kung kulang ang budget, makagawa ng paraan para lumawig ang buhay, magkaroon ng quality of life, with God's grace, long shot po ay gumaling ng tuluyan. Okay, maliwanag po yan. Iyan po ang ginagawa ko. Kaya po sa mga listeners ko, sa mga leaders ko, sa mga ayap natin, dapat bawat programa kung nakikinig kayo, mayroon kayong matutunan. Hindi yung narinig natin dito, pinalabas natin dito, kasi iniisip natin yung puro raffle. Wala po mga raffle na yan. Ang importante po makatulong tayo sa kalusugan. Later on, makatulong tayo sa kabuhayan. Kaya pagdasal po natin yung uni-level na ito maging perfect. Ang sistema natin, maraming matutulungan. Raffle, baliwala po yan. Okay, maliwanag. At marami tayong matutulong in the future once ito maging successful itong uni-level natin ito. Kasi validated na magaling ang mga produkto natin. Ang problema, karamihan, kulang sa pambili. Yan, di ba? So yan po ang kahapon na i-share ko na rin sa inyo. Yung nagbi-bleeding, 15 days sa bleeding. Si Madam Sara Nicole ng Ginobatan. In a matter of 2 days lang na pag-inom ng Migawa natin, 2 capsules each 3 times a day. On the 3rd day, wala nang bleeding. Very powerful po yan. Nasa YouTube na rin po yan. Next week, lalabas po sa YouTube natin. O yan ang ko sa inyo. Ito, kung kayo po naniniwala sa akin, naniniwala tayo sa ayap. Kung naniniwala kayo, panoorin natin yon, i-share natin sa inyong timeline, i-share po ninyo sa ibang grupo. O pag nagtanong sa inyo, meron kayong prospect, di ba? Para pipindutin, yung iba kasi makasarili. Huwag po natin makasarili. Kung wala kayong pananaw, wala talaga kayo sa akin ng pananaw, wala kayong, wala akong silbi sa inyo, wala kayo kung sa inyo, umalis na tayo sa ayap, umalis na tayo sa grupo, okay lang po yan, walang problema. Pero tanungin ko, saan kayo pupunta? Yung kaya ko bang ibigay, kaya ko pong gawin, magagawa ng iba, maibigay ba ng iba? Diba? O ganun po yan, ako kasi prangka. Binabalyo ko po kayo, pero dapat ibalyo din ninyo ako. Di ba? Huwag tayo puro mainggitin. Wala po yan. Hindi kayo pagpapalain ng Panginoon kasi mainggitin ka eh. Di ba? Ang decision ko is almost final. You can recommend to me kung ano magaganda, at pag iyan po in-evaluate natin ng aking team, pwede natin yan gawin, di ba? Pero kayo na ang parang mas mataas na sa lahat, ay hindi pwede po yan. Ganun po ang patakaran natin dyan, di ba? Ang gusto po natin, magtulungan tayo. Unity, meron pong lakas, di ba? In diversity, watak-watak, wala po yan. Tatawanan lang tayo. Yan po dapat natin laging tatandaan. Ngayon pong Sunday edition, 1.5 oras tayo. Kaya po marami tayong mapagtutuunan. Marami po tayong mapag-uusapan. Ito, si Madam Mrs. Baldo. Ilang taon ito umiinom ng ating, sa kanya, amazing trio. Maagang maaga, andito yung kanyang apo, di ba? Tagama nito po yan. Dito sila umuki. Hindi ko na rin sa kanila pinilit ang Amazing 4 or Mega 1. Kasi doon sa Amazing Trio,
ano na sila, okay na. Amazing Trio at saka ang coffee nila, Mega A Coffee. Bumibili yan, 5, 6 or more. Diba? So doon na, ginagawa na nila yan na maintenance ang buong pamilya. Amazing Trio. Hindi sila ng problema ng COVID-19. Yung marami kasi sa atin, tinitipid. Pag gumaling na, ayaw na. Hinto na. Paano? Pwede ba yan? Kumain ka ng 1 buwan, puro mo masasarap. Tapos 1 buwan hindi ka kakain. Kasi remember, ang ating mga produkto, Mega 1, Amazing Trio, Amazing 4, iyan po'y pagkain. Yung nutrition na kailangan natin, yung kulang sa nutrition, kulang sa vitamina, minerals, ito po magpupuno. Para lumakas ang mga cells natin, ang immune system natin. Naliwanag. Ngayon, lagi ninyong sinasabi, nagtitipid tayo ng 50 pesos, pero hindi tayo nagtitipid ng 1,000 na maaring magastos natin or more. Nagtitipid ka 50 pesos, hindi mo alam pala, ang natitipid mo 50 mil. Kasi ma-hospital ngayon 50 mil mo. Baka kulang yan. Sabi ko, nanganak lang yung aking anak, 135,000 plus. Kamunti ka mahulog sa aking inuupuan. Yung anak ko at saka yung baby niya. Diba? Wala ka nang magagawa. Diba? Yan yan, panganganak lang yan. Cesarean section. Lalo kung kayo may sakit. Operasyon, dandan libo yan. Di ba? Sipon lang kayo, inubo. Takot na kayo. Baka kayo maanong COVID-19. Di ba? 50 pesos sa Mega 1, para kayong, gastos. Anong gastos? Investment yan. You invest to your good health. Gamitin natin ito. Ano gusto mo, 50 pesos o 50,000? Di ba? Dapat alam natin yan. Huwag matigas ang ulo. Katitipid ninyo, yung pera ninyo, mawawa yan. Maubos yan. No. Di ba? Di ba? Simpleng-simple. Bakit ka nagsisigarilyo? Magkano ginagastos mo sigarilyo? 50 pesos. Magkano ginagastos mo sa beer? 200 pesos. Sa pulutan, magkano? O sugal, magkano? Diba? O beauty salon, magkano? O kung saan tayo pumunta, magkano ginagastos natin? Ang laki-laki ng ginagastos natin. Ako, inom lang ako yung inom niya, pero hindi ako nagsisigarilyo. Alos hindi ako umiinom. Hindi ako nagsusugal. Hindi ako liwaliw. I'm my homebody. Diba? So natipid ko, iniinom mo. Ilan na ininom kong Mega 1? Kanina 2, isang Miracle C. Ngayon uminom ako dito 2 Multi-5 capsule. 5 kapsula ininom ko, isang inuman. Ngayon, hay na ako na makapag-programa. Isa't kalating oras, kayang-kaya. Diba? Simple yan eh. May benepisyo. Inaalagaan ko ang buhay ko. Because my life is precious to God, to my loved ones, and to myself. Diba? Precious. Ibig sabihin, ano tayo? Precious. Parang, sige sir, upo muna kayo. Para tayong bulang kristal. Diba? Bulang kristal na babasagin. Diba? Kaya, iniingatan ko ng gusto ang buhay ko. Ano man? Simple lang buhay ko. Ano man? Ano paki ko sa iba? Pinapakiyahan ko yung buhay ko. Diba? Sir, bago lang po kayo, dati na? Dati na? Nagpigil ako kung tablets sa Mega 1. Mega 1 lang po ang kukunin ninyo. Nagpigil lang ako kung nakaaling.
Nakakuha ka dati 30 capsules sa Migawan. Ngayon po, ilan ang kukunin natin? 20 lang po. Ha? 20. 20 lang. Okay. Graciela? Gracia? So ito po yan, andito lang si Sir, may ng Migawan. Ay yung aking kasing dalawang kasama doon sa nagluluto ata, mga baguhan pa at mga batang or batang isip. Okay. So yan po ang words of wisdom ko po sa inyo. Ngayong panahon na ito, pag tayo po nagkamali, maniwala po kayo, pagsisisihan natin. Kaya wag na wag tayong magkamali sa kalusugan. Maniwala po kayo sa akin. This is a brotherly and friendly reminder. Takot na takot tayo sa sa ating tinatawag nating COVID-19. Bakit ka matatakot kung alam mo kung paano yan labanan? Pero pag hindi mo alam, takot na takot ka diyan. Di ba? Alam mo man, kuripot ka, wala pa rin gagawin, wala rin. Dapat kung ano ang alam mo, i-apply natin. Di ba? Sandali lang po ha. Sir, ito na po. Isang ko lang at hay, ako. Ano ito? Kasama mo yun? Sir, dito na ako. Okay, salamat. At programa tayo. Bakit matagal ka? Okay, salamat. Okay. Okay. So, ayan po. Ay bumili kasi Sir ng Migawan. Hindi ko naman pwedeng pantayin ito. Pasensya na po kayo. At alam po ninyo, Migawan very powerful po yan. Maniwala kayo sa akin. Marami na testimonya. Maraming testimonya po yan. Ako mismo, sa tingin ko, with Migawan, parang bawat birthday ko, bumabata tayo. Okay. Yan po dati Amazing 3 yung. Naging Amazing 4 at Migawan. Di ba? No, ngayon, I always say, life is a matter of choice. Ano po natin, evaluate natin ang buhay natin. Ano ba ako ngayon? Ano ba ang gusto ko? Saan ako pupunta? Di ba? No. Ikaw, ilang taong ka na? Ano ba ang goal mo sa buhay? You are 40. Gusto mo umabot ng 100. So, 60 years more. So, ano bang kinakain mo araw-araw? Ano ba ang gawain mo araw-araw? Ano ba ang mga vitamins mo araw-araw? May bisyo ka ba o wala? Di ba? Dapat ganon. Ngayon sabihin mo, ano lang kasi yan eh. Una-unahan lang. Ay, gusto mo bang mauna? Gusto mo bang mauna? Di ba? Sabihin pa niya, hindi, lang kasi, nakaguhit na tayo sa nakaguhit ng tao. Nung pinanganak siya, nakaguhit na kung kailan siya mabubuhay o mamamatay. Nakalagay ba sa Bible yan? Hindi, di ba? Nung sinabi ng Panginoon, ingatan mo ang iyong buhay because your body is the temple of God. So, pinapag-ingat tayo. Ibig sabihin, precious ang buhay natin. Na pwede tayong humabang buhay, pwede tayong maging healthy at humabang buhay, na pwede tayong umabot ng 100, 120 or more. Pero nga, kain mo, meat, fatty, salty, sweets, full of seasoning, processed food, soft drinks, lahat ng ice cream. Pagkatapos lagi kang aburido, nagsisigarilyo ka, 2 packs a day, umiinom ka ng liquor or ng drinks, 1 dosinang gabi-gabi, hindi ka na halos natutulog, nasa sugalang ka. Paano ka aabot ng 80, ng 70 or 60, 40 ka? Malamang hindi ka abot na noon. Di ba? Ayaw mo pa ng Migawan. Kasi sa'yo, Migawan gastos, hindi investment. Sa akin po, investment yan. Anong investment, Dok?
Nag-i-invest ako para ako maging healthy, maiwasan ma-hospitalize at humabang buhay. Yan ang tinatawag na investment. Invest to your health. Yan, hindi naman ninyo alam. Alam ninyo, investment cryptocurrency. Diba? Yuminaman ka nga sa cryptocurrency, nagkaroon ka naman ng cancer, napunta lang sa ospital, dido ka pa rin, nawala rin. Mag-invest ka muna sa health, sa Migawan, mag-cryptocurrency ka, umasinso ka, magandang buhay. Yung sobra, itulong sa mahihirap. Di ba? Dapat ganon. Ako, sa totoo lang, hiningi ko kay Lord na umabot ako 120 or more. Padok Joey, pwede bang 130? Kung ako'y nakakalakad pa ng maayos, nakapagkaway-kaway pa, nakapagsasalita pa, why not? Baka Dok, para ka ng ano noon? Para ka na noon na hukluban? Man. Kinakain ko, gulay-gulay lang. Ang daming Migawan, Miracle C, Migay Multiplied, mga healthy drinks. Tapos, ang dami dyan ng mga itatapal-tapal natin sa ating muka. Yung pipino, dikdikin ninyo, ilagay ninyo sa mukha ninyo para di ba? Kung maraming pipino, umpisan ko na, pwede mamaya bukas. Di ba? Kaya meron ako pandikdik. I-share ko sa inyo naman. Kung i-share ko sa inyo na kayo'y mayroong fountain of youth, ano man ang problema? At least pasasalamatan ninyo kung kayo may puso. Kung wala kayong puso, okay lang, walang problema. Kaya dito, marami kayong matutunan. Ang problema lang sa atin, hindi tayo nag-a-appreciate na magandang programa. Ang gusto natin mga controversial. Diba? Ako ayoko ng controversial. Hindi yan it's not my cup of tea. Hindi pa ako sanay dyan. Diba? Sa akin reality, sa akin paano ako makakatulong kahit konti sa aking kapwa. Diba? Yung kamuti na yan. Sino ba nag-umpisa sa kamuti? Sino ba yung consistent? Minsan naubusan tayo ng kamuti. Ngayon, paubos na naman yung kamuti natin. Diba? Sinanay kanina, naawa ko. Binigyan ko ng 3 kilong kamote. Ilang yan, baka more than 1 week o 2 weeks yan ang kakainin. Diba? Iyo ba, bakit ko ina-announce? Dapat hindi ko na-announce. Kaya sana, gayahin ng iba na mayroon namang pera na tumulong na ngayong panahon ng pandemic. Diba? Kasi yung iba sa atin kasi para may pera, parang na sila, hindi na maabot. Yung bang hirap ng abutin, para nasa Panginoro na. Diba? Parang beyond na. Hindi na maabot. Diyos ko, Panginoon ko. Always remember, life is short, life is... Sabi nga natin, ano ang life? Hindi natin alam. We don't know what will happen next. Diba? Isa nga ng celebrity ngayon, nag-umingi ng panalangin. Billionaire po ito. May karamdaman. Ang age niya po, nasa 50s pa lang yan. Diba? Billionaire. Ang angka niya kilala sa politika. Diba? Kaya tayo masuswerte na pinadala sa atin ng Panginoon ang Amazing Trio, Migawan, Amazing 4 from USA yan. Hindi po galing sa baka sabi nyo galing sa West Philippine Sea. Diba? Hindi ko masabi yung bansa kasi mamaya may magalit sa atin. West Philippine Sea na lang. Kung marunong kayong mag-comprehend, alam na ninyo yon. Di ba? Okay, so unang-una salamaton din sa ating mga nanonood parati sa atin. Naniniwala po sa atin. Of course, yung mga
followers natin, yung mga lagi nakikinig sa atin sa radio, di ba? Oh, ito po yung ating unilevel natin. Bumibili kayo dito doon sa membership natin. Okay, may member ko siya kapag tayo nag-launching na. Kung kayo po'y wala pang kaya noon, gagawin natin, magkakaroon tayo ng basta lahat pong pupunta dito. As much as possible, dapat gusto nating tulungan na magkaroon ng magandang kalusugan at umasenso sa buhay. Magtulungan lang po tayo. Kung kayo naguguluhan, kung ano nung ngiyaw ng pamilya ninyo, magdasal tayo sa Panginoon. Kasi ako pinagdadasal ko po ito sa Panginoon, ang success natin. Okay, maliwanag po. Kung lahat po tayo nagdadasal, so maibsan po ang ating problema sa buhay. Buhay natin, ng pamilya, kamag-anak, kaibigan ng bansang Pilipinas. Yan po ang ating number 1 na sandata, prayer, sincere prayer. Okay. Huwag ninyo sabihin na ako ay pastor, hindi pa ako pastor. Kung ano po religion ninyo, be the best dun sa religion ninyo. Huwag na kayong pumunta lipat ng lipat. Kahit saan kayo pumunta, kung ang ugali natin ay the same pa rin, wala rin mangyayari. Be the best in your religion. Wala po ako nire-recommend ng religion. Kung ano na religion ninyo, pag-igiyan ninyong mabuti. Diba? Ang importante yung ating relationship with God. Thank you so much din pala yung mga nag-avail ng kahapon, yung nag-member dyan po sa sa Ginobatan. Thank you so much also. Congratulations kay amazing Miss Migawan for March. Miss Arlene, amazing Arlene Pabilonya. Nag-avail po yan ng 15 boxes na Migawan. Ay, maraming produkto. Siyempre sasabihin ko, i-endorse ko sa mga taga-Ginobata na may produkto. Di ba? I-endorse ko, walang produkto. Paano? Mamay, magalit pa sa akin yung tao na walang mabili sa inyo. Di ba? Miss Ermalyn, bumili ka na ng 15 boxes para i-endorse kita dyan sa Panarayon. Di ba? Ito po yung mga taga-Ginobatan at malapit. Ito po yung tawagan ninyo. Ang daming produkto po nito. Ang kanyang produkto more than 100,000 worth of products. Lahat pong klase meron. Even Slimmers Rice meron po. 0946-051-9050. 0946-051-9050. Mga taga-Ginobatan, malapit sa inyo. Even Mobilyar, even ang Ligaw or Kamalig, pwede kayong bumili dyan. Ang kanyang globe po, 0927-316-7466. 0927-316-7466. Taga-Ginobatan po siya at ang kanyang page, Arlene C. Pabilonya. Ang email niya, arlenepabilonya072gmail.com. Ito pag unilevel siya, balak niyang mag-center sa Albay. Kako, wala namang problema, basta itong opisina dito sa Legazpi siya na mag-take over, siya na rin magpapasweldo sa ating mga empleyado. Para ako'y magpabanjing-banjing na lang. Tumawa. Nandun si Miss Ana. Ayaw niya raw. Ikaw, hindi ko i-give up ang Legazpi. And of course, ang Bakakay ahang Dorotea. Kasi kung lahat, siya na mag-uupa doon sa Dorotea, pa rin siya sa Legazpi. Diba? Ganun po kasi yan. Pag may gusto kami gagawin, hindi yung para tayong orong sulong. Yung iba, karamihan gusto walang puhunan. Wala kang puhunan, ano mangyayari? Para ka bang Kristo sa Bulangan? Sa pula, sa puti. Logis. Ano kayo? Kristo kayo? Diba? Pero sa akin po, may gagawin ako dito sa Unilevel. Pera mo 1,000, punta ka dito. Hindi mo kaya yung membership natin to join na 6,000. May layaway po tayo, layaway. Then magdadala na rin kayo ng mga possible na mga pasyente at mga gustong magnegosyo. Diba?
Pero hindi po pwede ang wala. Ayaw ko na ng wala. Nahirapan ako sa inyo. Marami pang pasaway. Wala na ngang puhunan. Pasaway pa. Ay, Diyos ko, Panginoon ko. Diba? O, bahala na dyan sa inyo mga pasaway. Bahala na dyan si Amazing Diamond. Ani Gonzales. So, mga magaling po itong mga binabanggit ko ng Bakakay. Amazing Diamond. Lone Happy Baramida ng Malilipot. Amazing Diamond. Maria Lourdes Des Barbadillo Lauren ng Legazpi. O, yan. Amazing Diamond, second placer, Miss Migawan. Ninya Rili Moral ng Albay. O, di ba? O, bahala na kayo. Silang apat na, itong mga beauteous ladies po, ito sila na ang mamroblema sa inyo. Ako ayaw ko na. And ito pong Amazing Diamond, Miss Migawan. Oh, March, I don't know, sa April siya po nangunguna, nakakwalify na siya. Arlene, si Pabilo niya ng Ginobatan. Oh, iyan po yung ano yan. Iyan po yung mga consistent na bumibili. Yung hindi consistent, pasensya na kayo. Hindi ko kayo mababanggit. Oh, di ba? Ganun po yan. Ang produkto natin Migawan, pagtuon na ng flagship natin Migawan tayo. Bumili ka lang ng kape, para ka lang bumili ng kape dyan. Maraming kape dyan. Diba? Bumili ka ng sabon, maraming sabon dyan. Diba? Bumili ka ng choco, maraming choco dyan. Pag sinabing Migawan, tayo lang. Miracle C, tayo lang. Mega E, tayo lang. Multi-5, tayo lang. Ano po yan? Unique yan. Unique ang Amazing 4. Di ba? Di ba? Share, share, share. Oh. Pag pinayabot po natin ang share na 1,000, magbibigay po ako ng 1,000. Ipaparapol ko doon sa mga nag-share. O sige nga. Pabutin ninyo ngayon hanggang alas 11. 1,000 shares ha. Sa iba't ibang grupo. Magpaparapol ako ng 1,000. No. O, pero yun po ninyo yan. Ano bang gagawin? Ako, nagsishare ako minsan. 20, 30. Mga grupo po yan. Ang dami ko kasing grupo. Ano man? Para share. Eh kung nanonood ngayon 50, tigbe 20 share, di 1,000. Di ba? Kung nanonood 100, o tig 10, 1,000. Kung nanonood 200, tigli 5 lang share, 1,000. Eh kung nanood 500, tigla 2 share, 1,000. Kung nanood 1,000, tig isang share, 1,000. Very simple. Mathematics. 1 plus 1, 11. Eh kasi kayo, 1 plus 1 equals 1. Diba? Okay, maliwanag. Oh, ito. Oh, yung ano natin, oh. Ito. May 1,000 ako dito. Pambili ko sana ng Migawan para inumin ko, i-share ko sa inyo. Basta 1,000 shares, so ilan pa lang? 124 pa lang eh. May kulang pa tayong 896 shares. O tulungan ko pa kayo pag-shares. Gusto ninyo? Tulungan ko kayo. Para dumami ang shares. Yeah. Share to a group. Dapat, saan ko isi-shares muna? Taga Bicol kami, 1, di ba? Sana Sir Nonoy, pakitanggap naman, paki-approve ang share natin. Magandang programa po ito. Hindi po ito yung 4-leaf clover group, share, 2. Tinatanggap ang ano natin diyan. 2 na na-share ko ha. Ganun tayo eh. Friends who like Jose Doc Joy Bitito, pangatlo na. Kasi maraming mga tao dyan. Di ba? Very simple. Doon kayo sa group. Share to a group. Di ba? Team Tambayan. Kina, ano ito? Kina Brother James D. Mabait yan. Supportan po natin ang vlog niya. Di ba? Ilan na i-share ko? 4 na. Ano ba?
all buy and sell, oh, di ba? I-share natin. 5 na. Oh, di ba? Madali lang naman yan eh. Oh, pag nag 1,000 magpapaano ako? Oh, di ba? Oh, 5 na, naka 5 na ako dinagdag ko sa inyo. Oh, di ba? Oh, online sa Odan sa Legazpi pang 6 na. Oh, di ba? No. Oh, mag-share ako sa inyo ng at least 10 para makatulong na ako sa inyo. Oh, di ba? Ano pa ito? Daraga, Legazpi City, Albay, swap buy. Oh, 7 na. Di ba? Oh. Kung tayo baga, tinuturo ko lang sa inyo ang unity. Di ba? Ang unity. Oh. Oh, taga Bicol kami sa rin na grupo. Pang-8, 2 po kasi ang taga Bicol. Yung kay Sir Ninoy ang marami na, almost 600,000 na. Oh, naka-8 na akong share. Di ba? Madali lang po yan kasi tayo kung minsan tamad tayo. Kung minsan po tayo kung ano-ano iniisip. Oh, ornamental plants, collectors yan. Subukan natin dito, baka tanggapin tayo. Oh, 9 na. Di ba? No. Para tinuturo ko sa inyo kung paano tayo mag-share, di ba? O, taga-Bakakay ako, sigurado dito, kung taga-Bakakay tayo, 10 na. Di ba? O, 10 na. Ang pinangako ko sa inyo, 10. Eh ngayon, dagdagan ko pa. O, dagdagan pa natin para mas marami, mas maganda. O. O, di ba? O, subukan natin itong Bicol University. Kung tayo tatanggapin, 11 na. Di ba? Oh, 11. Oh, ano pa? Para nakikita ninyo. Oh. Oh. No, MHCBKK, sigurado ito. Sa atin to. 12 na. Oh. Di ba? Oh, naka 12 na ako. Pinangako ko sa inyo isi-share ko, 10. Oh. Ay, ganun talaga eh. Dagdagan pa natin. Para merchants and online shoppers, 30 na. No, di ba? 30 na. Sa grupo, hindi yung sa ating Yung iba kasi, sa group natin. Na yan eh, ang dami nang nag-ano dyan eh. Oh. Friends who like Dorotea Resort Spa pang 14, marami rin yan. No, di ba? Oh. Titingnan ko kung kaya ko mag 15. Di ba? Ang pinangako ko sa inyo 10. Oh. Di ba? Oh. Di ba? Oh, dito siguro Happy Farmers tanim dito. Baka gusto nilang mapakinggan magandang programa natin. Oh, 15 na. Naka 15 na ako. Tingnan ko kung madadagdagan pa. Ayan ang sinasabi ko sa inyo, pag gusto may paraan. Pero pag ayaw, maraming dahilan. O, itong Bicol Society ni Amazing Mers Bilan. O, 60 na. Di ba? Magandang grupo din yan. No, 16. O, naka 16 na tayo. May programa pa ako niyan. Kayo nanonood lang sa akin, di ba? Pipindutin lang ninyo yan eh. Di ba? Nahirapan pa kayo mag-share. Oh, 16. Iwan ko kung may makukuha pa tayo dito. Di ba? Oh. Bicolano mga mabuot, 17. Di ba? 17 na. Oh. Di ba? Nakukuha ba ninyo ako? Sali lang kayo ng sali sa mga grupo. Di ba? Oh. 17. Naka 17 lang ako. Parang wala na ata. Prayers Warrior Brigade. 18. Oh, di ba? Alam, tingnan ko kung sino makakatalo sa aking sa aking ginawa ngayon. Kung sino ang nakashare na megit 20. Titingnan ko kung maka 20 ako. Maka 20 tayo. Parang wala na ata. Oh, di ba? Di ba?
Oh. Itong Go Negosyo Marketplace, subukan natin to. 19. Oh, di ba? Oh, kung ako naka-19 na may programa ako, nagsasalita ako na para ako dito, ano, wag naman niyo sabihin na parang ano. Wag naman, di ba? Mga friends ko kayo, mga mahal ko kayo. Tinuturuan ko lang kayo kung gaano ang tiyaga, sipag, tiyaga, determinasyon, positive attitude, and lots of prayers ay maging very successful, di ba? Tinuturuan ko lang kayo. Oh. Oh, ito. Sharing is caring, Albay. Subukan natin. Wala na mawawala. 20 na. Oh, naka-20 na ako. Di ba? O, dadagdagan ko pa para sa inyo. Para gusto ko kasi may manalong 1,000 ngayon. O, ngayon sabihin mo sa akin, 1,000 lang, isahan lang, o 10 tigo 100. Kayo po masusunod. Kaya ang 1,000 itutulong ko na yan. O, di ba? Sa inyo na yan. Pero 1,000. No. Di ba? Ilan na ba yun? 20 o 21 na? Nakalimutan ko na tuloy. Di ba? Oh, wag ito kay Chris Aquino, hindi tayo diyan ano, image si kalusugan at bayanihan, no, 21. Oh. Di ba? Pwede niyo i-share din sa page, di ba? Pero sa group na lang muna. No, 21, 22 na nga ata. Nakalimutan ko yung isa. Di ba? Oh. Usapang gulayan, no, 22. Di ba? No. Share to a group. Dapat ganon ang gawin natin. Kasi, ito sabihin ko sa inyo, ito, point blank ito. Pag sumikat ng gusto po ang inyong kaibigan, inyong kapatid, maniwala kayo. Bicolanong Uragon, 22 na o 23? No, 22. O, di baling, wag lang tayo magsubra sa bilang, di ba? Baka sabihin lang dinadaya natin. Pinoy Affiliate Marketing 23. Di ba? Oh. Di ba? Wala namang problema yan. Ako ang bihikulo para kayo makatulong tayo ng marami, di ba? Oh. Oh, Negosyo 101. Oh, sige, 24. Diba? 25 ko na lang. Kasi naubos yung oras natin, di ba? Oh. No. Oh. Oh, ito. Overseas Filipino Workers Long Distance Area. Yan. Okay. Oh, naka 25 po ako. 25 or 26. As of now, 252 po tayo. O, kulang na lang natin ay 748 para maging 1,000. O, ano pa naman tayo? Mga 40 minutes pa to 45 minutes pa tayo sa programa. Pag naka 1,000 yan, i-chat ninyo sa akin kung ano gusto niyo, 1,000, isa lang mananalo, o 10 tigo 100. Diba? Okay, maliwanag? Oh. Okay ba yun? Okay ba yun? Oh. Ganun po yan. Tayo tulungan. Unity is the best policy. Unity is mean success. Di ba? Huwag na tayo puro negative na ako. Gawain niya ng kalaban ng buhay natin. Di ba? O sige, sino magpapapremyo dyan? Yung mga mayaman, 1 million. Ako, pagtsatsagaan ko rin. O, pero dapat nasa online, sinasabi niya. Kasi mamay sinabi lang ganito, hindi naman pala. Sabi nito kay Kuya Will, hindi naman pala si Kuya Will. Na ano lang tayo, na si Payo. Dapat si Kuya Will, ito, gawin ninyo. Ito, ako ng 1 million. O, okay tayo, di ba? Pero yung nag-post lang, hindi naman si Kuya Will na nag-post, wala yan. Hindi naman si Senator Manny na wala yan, di ba? Kasi marami pong gumagamit. Yung mga taong yan, iwan ko ba? Mali dapat. Diba? Ano na nangyari? 252 pa lang, hindi pa nadadagdagan. Paano ito? O, diba?
O, yung mga comments ninyo, ano na mga comments natin? Dan po, share at care. Ilan bang share and care mo, Miss Diamond G. Bayaban? O, di ba? Ilan? Sabihin ninyo lahat, o. At sa ating mabait na Doc, napakabait mo naman na Miss Amazing Diamond, Miss Migawan, runner-up o second placer, Ninya Really Moral. Napakabait nito. Puro ito positive, wala itong negative sa buhay. Carla de la Piña, hi sir, wag na po sir. Brother na lang, Doc Joey, di ba? Kapatid, kaibigan. Mas gusto ko pa yon kaysa sir. Sinisir ninyo ako baka lumaki ang ulo ko. Ayaw kung lumalaki ang ulo ko. Good morning po, Doc. Thank you so much. Amazing Double Diamond, Mers Bilan. Pinost natin sa Bicol Society. Ito ang founder ng Bicol Society. Supportan din natin, di ba? Di ba? Ay po, Amazing Doc. Amazing Diamond, Ninya Really Moral. Good morning po, Doc. Amazing Diamond Mariel Cedinho. Outside Chicago. Yes, Chicago. Diba? Hello po sa lahat. At sa ating mabait, Doc. Amazing Diamond Ruina Olabarrio Armilius. Gusto ko sana ito makita. Taga Ginobate, hindi pumunta. Sayang. May magandang testimonya ito. Share po natin. Dapat po, mga 10:30, mga 500 na tayo. Have a wonderful day by Jane Nudo, Amazing Jane. Dan sharing, sa akin po, na-share ko 25. Iwan ko po sa inyo kung may naka 25 or more. Dan sharing is caring. Good morning, Doc. Yan, si Amazing Beautiful. Marilyn Marchan, hindi ko napunta ito sa Makano. Sayang. Hello po sa lahat. Sorry di maka-watch, share lang ako. Okay, hindi na maka-watch, siguro may problema. Ito namimiss ko na ito. Yung napakabait na pagkakalam ko noon, sana hanggang ngayon. Amazing Diamond, Margie Trasmer ng Tabaco. Meron ka ba bang mga produkto? Punta ka na dito. Meron ka pa ata ditong incentive. Kunin mo na at ibili mo na. Amazing Hina Signal sa Robinson. Ay, nag-grocery pala si Amazing Diamond Ninya Really Moral. Di ba? Okay. Ilan na po kayo? Amazing Shirley Cinco Bonite. A pleasant good morning, Doc Joy. Stay safe po always. Salamat ka. Kayo rin ang buong pamilya mo, lalong-lalo na ang iyong American boy. Ingatan po ang buhay. Isa lang po buhay natin. Hirap pag nasa hospital. Napakahirap po talaga sa hospital na yan. Kailangan pangalagaan natin ang buhay natin. Health is wealth. Tama po kayo dyan. Amazing Ninya. Tama si Doc. Have a blessed Sunday everyone by Amazing Shirley Cinco Bonite. Sarap ang kamuti chips, Doc. Ginawa ko kahapon matapos magluto. Ubos agad niluto ko. Pati mga bata kumain din. Sige, punta ka ulit dito, bigyan ulit kita ng kamuti hanggang meron pa. Sis, malaki may tutulong ng pag-share po, sis Marilyn Marchan. Talaga yan. Ang ating pagtulong po, wala po yan. Pag tayo po tinangkilik ng gustong ating unilevel, they will feel yung grasyang galing sa Panginoon na ipapadaan lang galing sa atin. Ako hanggang di mabaan ang FB sagad sa share. Ako po 25 po na i-share ko kanina. Hindi naman binabaan. Naka 105 po ako na share sa isang account ko na block na stop na. Ang block naman po yan, the following day, nawawala naman po yan uli. Di ba? Sobra po sa wanted ata ang na-share ko. Okay, very good. Congratulations. As Amazing Diamond G. Bayaban. Gayahin po ninyo ito si Amazing G. Bayaban. Diba? Kailangan natin mabigyan ito ng kamote na sana makapunta dito. Okay. So yan po, talaga, gayahin po natin si Amazing G. Bayaban. Sana po all may kamote. Oo nga po, sana all. Okay.
Oh, still ka, thank you so much sa supporting Doc kahit nasa labas. Oh, nasa labas ng ano, si still supporting Doc Joey Bitito sa ating mga programa. Oh, di ba? Oh, 252 pa lang ang shares natin. Ano nangyari nito? Hindi dumami. Di ba? Hindi po natin dumami. Bakit ganon? Ano kaya nangyari? By still 252 shares. Oh. Okay. So yan po ang ano, hindi pa tayo umaabot sa 1,000 kasi 1,000 ito nagiinit-init pa. Di ba? 1,000 nagiinit-init pa. Oh, si Amazing Diamond G Bayaban may kita 100, sa akin 25. O kung 110 siya plus 125, 135. Si Amazing Diamond Ninja, mga 25-50 rin yan. O si Amazing Diamond Marilyn Marchand, marami din po yan. Constant sharer po yan, di ba? Yung iba pa, mag-share na lang ng 5, 10. Dapat ako 1,000 na tayo, di ba? No. Hindi ko po alam bakit 252 pa lang ito, hindi nagbabago. Oh. Di ba? O, so lahat pong may mga problema sa kalusugan, huwag po kayo mag-atubili, di ba? Huwag tayo mag-atubili, dito na po tayo. Hanggang 12 o'clock po tayo dito. Yan 262. Kasi nagdagdag ako ng share, 262 na. O, sige, sinubukan ko ulit mag-share. Di ba? Para ako po yung kumakati ang kamay ko na may tulong ang 1,000 yan. Di ba? Make money with friendship today. Subukan natin to baka sakali. Di ba? 263 na. Di ba? Di ba? Anong malay mo? Di ba? BSP Marketplace. Subukan natin. Di ba? 264. Wala pang 300, wala pa nga tayong 500 eh. Di ba? So yan po mga kaibigan, kung kayo po may problema sa inyong kalusugan, more than 6 months na kayo nagpapagamot, umiinom din kayo supplements, may gitna rin 3 buwan, ibig sabihin may kulang. Hindi ko sinasabi, never ako nagsabing mali. Never. May sabi ko may kulang. So pupunuan po ng ating Amazing Trio, Amazing 4 or ng Migawan. Maliwanag po yan. Maliwanag pa sa sikat na in a natural way. Yung advice ko po, kasi more than 20 years na tayo sa natural medicine, libre po yan. Okay. Yung kamuti po dito, gusto mong bumili, pwede 300. Ngayon kung bumili po natin ng mga produkto, nagbibigay din tayo. Okay, maliwanag. Lalong-lalo may cancer ka, dapat kamuti na. Meron kang diabetes, dapat kamuti. Meron kang high blood, dapat kamuti. Mahina ang panunaw ng pagkaano mo. Mahirap ka sa may constipation ka, dapat kamuti. Dapat ganun po yan. Diba? All kinds of cancer, dapat kamuti. Diba? May sakit ka sa puso, dapat kamuti. Diba? High cholesterol, dapat kamuti. Diba? Ano pa problema ninyo? Kamuti kasi for all season yan, di ba? Okay, nakukuha po ba ninyo? YouTubers PH, subukan natin kung pwede. 264, 267. Kulang. Ang share natin kakaunti, ibig sabihin. Di ba? Ang ating nanonood lang, 19 pa lang kayo, 19. Ang kuminsi nyo, 44. Di ba? Di ba? Di ba? Hanggang 10:30. 30 minutes pa tayo. 30 minutes pa. 267 pa lang tayo. Ang sharer natin. Di ba? Kulang na kulang. Siguro kulang ano nyo. Kulang ang inyong mga ano sa ano.
yung ibig sabihin, kulang ang inyong mga grupo na nasalian. Di ba? Subukan natin, Bicolano Vloggers Association. Di ba? 268. Ibig sabihin talaga, kulang ang nanonood pag Sunday. Di ba? Ang Sunday po, napakaganda. Kasi wala kayong trabaho. Di ba? Di ba? Ako hanggang maban. Ibis agad sa share. Di ba? Sabi ni Amazing Diamond Ninya Really Moral. Itong dalawang ito, Amazing G Bayaban, talaga pag mag-share sang katutak. Outdata po ako. Yan ang problema. Amazing Diamond Mariel Silinyo. Nag-grocery na nga eh. Pauwi pa lang. Alam mo ito, pag ano ito si sa Robinson, class ito si di ba? Di ba? Di pa po na-approve yung mga share ng iba. Ayan, di pa rin na-approve ang share ng iba. Kaya ganon. Be the change. Tayo dapat ang be the change. Sabi niya mag-ano ng dalang kamote kasi nangahingi si Miss Diamond G Bayaban. So hindi ko makalimutan. Pag nakalimutan ko, itong week na darating dapat mabigyan kita ng kamote. Diba? Okay po yan. Diba? O yung 70,000 natin miyembro, napako na. May mga naggusto na mag-diamond. Dapat mag 71,000 yan. Diba? Paano yan nagda-diamond kayo na yung membership natin hindi dumadami? Diba? Tama po ba ko? May problema. Diba? May problema. So, lahat po may problema sa kalusugan. Don't hesitate to come over hanggang 12 o'clock po tayo. At the same time din po ay bukas tayo ng 9 o'clock hanggang 6 o'clock. Actually 6:30 pero may programa na tayo niyan. Diba? At I'm always saying, kung kayo may problema sa kalusugan, huwag na natin patatagalin. Kasi pag malugba na yan, very costly na. Very costly. Diba? Magastos na ibig sabihin. Diba? Ito po yung mga wise decision. Habang tayo naghahanap buhay, habang tayo nagninegosyo, na kumikita ng pera, kailangan po natin proteksyonan ang ating katawan. Kung pwedeng 101%, pero wala namang 101%, 99.99%. Bakit to kini 100%? Hindi pa nangyayari. Diba? Pag nangyayari na, 100%. Okay, maliwanag. Okay, maliwanag po yan. Pag hindi po tayo naka 1,000, wala. Bibigyan ko na lang ng kamote so marami mag-share. Si Amazing Diamond G Bayaban, Amazing Diamond Ninya Really Moral. Diba? Ako, pag sinabi ko, dapat may gagawin tayo. Sa Wednesday po, may raffle tayo. May pinangako ako na 200. Akala niyo nakalimutan ko yan? Hindi ko nakalimutan. Sabi kasi ng aking assistant, si Miss J, Doc, kaunti ang ating nag-participate, kaya next Wednesday na lang. Okay. Tayo masunurin, di ba? Okay, maliwanag. So, sa Wednesday po, ang ating raffle 5, na tig 50 pesos, at dalawang tig 100, 700. Doon naman po sa may mga may gawa na pinorchase na meron tayong 5 tig 100. Pero kung marami mag-purchase pa hanggang Wednesday, gagawin kong 10. Okay, maliwanag. Kasi po, kailangan talaga nun. Give and take yan. Saan ko naman pagparakunin ng pera? Hindi naman po ako mayaman.
o super yaman. Di ba? Hindi mo ako sinasalok ang pera ng iba. Di ba? Okay, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Di ba? O ngayon, naka 268, almost 300. O bukas, gawin natin 500 lang. Magdadagdag tayo ng 500 din na ating paparapor. Okay. Na-share ha, kailangan 500 minimum tomorrow. O kasi 1 hour lang. Ngayon kasi 1.5 hours kayo, 1,000. Diba? Invite your friends. Friends. Nakikinig nga kayo ng sa YouTube. Andyan na lahat, diba? O kung ano-ano na lang. Diba? No, yung mga controversial, yun ang gusto natin. Yung sa kalusugan natin, pinapabayaan natin. Kaya sabihin mo, mahal. Anong mahal? May 50 pesos bang mahal? Ang daming nga na gamot. Isang kapsula, libo-libo. Hindi kayo namamahalan. Di ba? Okay. 50 pesos na promo. Kung walang promo, medyo mataas-taas ng kaunti. Di ba? Okay, maliwanag. So ano nyo pong karamdaman? Punta kayo kagad dito hanggang alas 12. Kung hindi, bukas na. Alas 9. Darating siguro ako dito mga 10 o'clock bukas. Kasi isasama natin si Miss Jobs para mag-alaga kay sa ating apo na Miss Gian. Yan, di ba? Okay, maliwanag po. So sana naliliwanagan natin lahat. Pag naliliwanagan po natin, maganda po yan. Kung hindi natin naliwanagan, mahirapan po tayo. Okay. So, naintindihan po ba natin? Kung naintindihan po natin, salamaton. Kung hindi po ninyo naintindihan, I'm sorry my love. Di ba? Okay. Okay ba? Hindi tayo, okay. Ano Kuya Mac? Anong balita? Ito si Kuya Mac ha. Kuya Mac. So yan po ang magandang balita. So ano po bang problema? Di ba? Diabetes. Diabetes, simple lang po yan kung alam natin. Simple lang po yan sa Mega 1. Hypertension, simple lang po yan. Cholesterol, simple lang po yan. Arthritis, simple lang po yan. Vertigo, simple lang po yan. Insomnia, simple lang po yan. Ano pa ang problema ninyo? Constipation, simple lang po yan. Sipon o bulag na trangkaso, simple lang po yan. Ano pa? Ano pa ang problema ninyo? Simple lang po yan. Ang pinakamatindi po, cancer. Di ba? Stage 4. Ano pa? Dinadialysis. Di ba? Yan po yung mga yan po ang medyo mahirap. Di ba? Kaya hindi na natin dapat pabutin pa dyan. Kaya kailangan natin solusyonan kaagad. 268 pa lang po ang sharer natin. Di ba? So yan po ang magandang balita. Kung ano ang problema mo sa kalusugan, mag-usap tayo. Kung anong problema mo sa financially, mag-usap po tayo. Puso sa puso, isip sa isip. At ang ating center, si Lord Jesus Christ or si Allah sa Muslim. Okay. Hindi po ako nagtatouch ng religion. Hindi po ako dyan. Wala po ako dyan. Okay, maliwanag. Puso sa puso. Ano ang problema mo? Ano ang gagawin nating solusyon sa problema mo? Pero dapat, ano mga suggestions ko, gawin natin. Diba? Pagtulungan natin.
Tayo ba is kaya natin ang sipag, tiyaga, determinasyon, commitment? Teachable ba tayo? Di ba? May pangarap ba tayo sa buhay? Di ba? Baka kaunti lang na hirap, ayaw mo na. Kaya mas maganda po pinaghihirapan kasi matamis ang tagumpay. Yung pong hindi pinaghirapan, mahirap po talaga. Hindi masarap ang tagumpay. Okay, maliwanag po yan. So lahat po may problema sa kalusugan, may problema sa financially, kailangan magsadya lang po sa atin dito po sa Unit 218 Pacific Regency 760 Pablo Ocampo, formerly Vito Cruz, Malati, Manila. Sa ano po yan? Main office. Dito po sa atin sa Imichi Booking Office in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas, Rizal Street, Cabangan West, Barangay 18, Legazpi City. You may contact Doc Joey sa 0917-853-8933, 0917-853-8933, or 0998-975-8121, 0998-975-8121. Sa gusto po magkaroon ng negosyo na maganda, a new model to be launched by August 19 once na okay na. Pero ngayon pwede na tayong tumanggap dyan kasi bibilin lang naman natin ang produkto. 2 boxes worth 4,000, discounted na 6,000 lang. Pagpasok ng Unilevel at pwede na rin kayo mag-invite ng tao, magkukwentuhan. So kulang dyan, below that hanggang 1,000 ilili-away po natin, li-away. Below 6,000 to 1,000 ilili-away po natin yan para matulungan kayo. At pwede na rin kayo mag-invite. Okay, maliwanag. Lahat kayo kasi gusto kong matulungan. As much as possible. Mahirap ka, sobrang hirap mo, may load ka nga, nakaka-load ka nga eh. Diba? Nakakabili ka ng cellphone eh. Diba? Oh. Mayroon ka namang pamilya, may mga kamag-anak ka, may kaibigan ka, may kakilala ka. May kakilala ka mga senior citizens. May mga kakilala ka, may mga karamdaman, may mga kakilala kang gustong madagdagan ang kita. O, dito sa lahat kay Doc Joey Bitito yan. No, di ba? Okay? Naintindihan po ba natin yan? Okay, maliwanag. Okay, maliwanag sa sikat pa ng araw bukas. O, di ba, Makmak? Kuya Mac, okay ba? Umupo ka muna dyan. Pagkatapos alas 11, mag-usap tayong dalawa. Yung dating empleyado ko sa OKFM. Sarado mo kasi maingay. Sarado mo. Yan. Ay, ang gwapo ng ng Barangay 18. Still bachelor. Di ba? Ay, ano ito eh. Sino sa inyo dyan? Mga single lady. Single lady. Ito si Kuya Mac. Single ito? Single macho guapito. Okay. Mas gwapo sa akin ang isang paligo. Di ba? Ganun tayo mag-motivate ng tao. Di ba? Tuwang-tuwa si Kuya Mac. Ganun yan eh. Mas marami napapasaya. Mas maganda yan sa buhay natin. Kaysa marami tayong nagagalit sa atin. Di ba? Pero, remember this, kahit anong buti mong tao sa mundong ibabaw, kahit anong galing mo, kahit anong parati dyan, merong magtatampo o magagalit sa'yo. Ganun talaga ang buhay. Wala pong perfect sa mundong ibabaw. Kahit perfecto ka, lagi kang hahanapan ng imperfeksyon ng iba. Ganun po ang nangyayari sa buhay natin. Di ba? Pero ikaw mismo,
honestly sa puso mo, isipan mo sa iyong buong whole being mo, alam mo ginagawa mo ay mabuti, maayos, nakakatulong ka sa kapwa, go for it. It's not the yung minds or yung interpretation o yung pananaw ng karamihan ng ibang tao, pero yung ginagawa ang pinaka-importante sa buhay natin. Okay, maliwanag. Nakakuha mo ba yan, Kuya Mac? Okay ba yung sinabi ko? Di ba? Okay, so okay raw yung sinabi ko. Kung kayo may mga problema sa kalusugan, na-hospitalize na kayo, ang dami na ninyong ininom na gamot, pero wala pa rin nangyayari, ay subukan natin ang Migawan. Di ba? So, hindi na tayo nakapagpa-komersyal. Kaya pa kaya magpa-komersyal si Kuya Manny? Di ba? Pero ituloy-tuloy na natin. Total, long play tayo. Long play for 1 hour and 30 minutes si Doc Joey Bitito. Parang junior talaga tayo. Biruin mo, sino ang nagprogramang 1 hour and a half minutes? 1.5 hours sa OKFM. Meron man nagprogramang 1 hour, 1.5 hours, isang DJ natin o announcer? Wala? Wala pa? Si Doc Joey 1.5 hours. Ibig sabihin parang junior ako. Ito kaya si Kuya Mac galing sa OKFM. Tinatanong ko po kung merong radio announcer or DJ nagprograma ng 1.5 hours na tuloy-tuloy. Wala raw. Ibig sabihin si Doc Joey parang junior. Di ba? Kasi 1.5 hours ang programa natin, tuloy-tuloy tayo. Walang hinto. Ang inom ko lang pag-inom ng tubig. Di ba? Okay? Iyan po ang nagagawa ng Migawan. Uminom ako 2 Migawan na capsule kanina umaga, 1 Miracle C at 2 Multi-5 capsule. Very powerful. So, yung aking energy, ang strength, dahil nga po sa nutrition na nanggaling doon sa 5 capsule ang ininom ko. Okay, naintindihan po ba ninyo? Kung naintindihan po ninyo, salamaton. Kung hindi po, wala akong magagawa. Di ba? Okay ba yung Kuya Mac ang sinasabi ko? Wala tayong magagawa kung sila naniniwala sa atin. Pero kung maniwala, salamaton. Kung hindi, pasensya. Di ba? Pag kayo po ay may 1,000 pataas, maaari kayo makasali sa ating programa na pangkabuhayan. Hindi na po pwede ito kasi po yung puro laway-laway, walang commitment. Pag wala kang commitment, mahirap. Di ba? Di ba? Ang gusto natin may commitment. No, di ba? Yan po ang sana nagkakaliwanagan po tayo dyan. Pero yung member ka talaga, 6,000. Gusto mo mas malaki, 12,000. Gusto mo mas malaki, 20,000. Gusto mo mas malaki, 60,000. Gusto mo mas malaki, 120,000. Gusto mas malaki, 250,000. Gusto mas malaki, 500,000. Gusto mo buong probinsya hawakan mo, 1M. Diba? Grabe yan. Para ka picking apples ka dyan. Kung wala kang 1M, umanap ka na may 1M para malaki ang iyong referral bonus. Yan. Diba? Okay, maliwanag. As of now, 269 ang sharers po natin. Ang shares. Okay, so yan po, we have only 10 minutes to go bago matapos ang ating programang Kalusugan at Bayanihan, Serbisyong Natural, Special Edition, tuwing Sunday po, from 9:30 to 11 o'clock in the morning. This program is brought to you by Dorotea Resort and Spa, located Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. For relaxation, rejuvenation, enjoyment, go to Dorotea Resort and Spa.
Meron na po tayo dyan ng dating corner. Meron na po tayo dyan ng mga 3D na mural, di ba? Marami na tayo na ma-picture-picturean po dyan ng mural. Pakiusap lang po natin, huwag po natin dudumihan. Yan, okay? Huwag lang po natin dudumihan ang ating mural dyan, okay? Maliwanag. Okay? So yan po magandang balita ko sa aking mga binamahal kong mga kababayan. Ang aking mga kababayan na minamahal ay dapat ay mamahalin natin para tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan, magandang enjoyment, magandang samahan. Yan, okay? So yan po magandang balita natin. Sana po ay magkasama-sama na tayo. This is time for us to be united. This is the time for us to go hand in hand para po malabanan ang COVID-19, malabanan ang kahirapan, malabanan po ang iba't ibang klaseng mga karamdaman. Di ba? O ngayon, kung wala kang pera, hanapin natin ang pera. Okay, kung wala kang karamdaman, mas maganda po yan. Hanapin po natin may mga karamdaman. Yun naman gustong walang karamdaman pero gustong laging malusog at malabanan na maiwasan ang COVID-19. Yan, samahan na natin dito sa atin. At yun naman may pera na gusto pang madagdagan ng pera, samahan na natin dito for the uni-level in the future. Diba? So lahat po dito sa atin, basta magandang bagay ang ating pagsasamahan, ay wala pong masamang tinapay sa inyong abang lingkod na si Doc Joey Bitito. Okay ba yan? Okay ba? Okay po ba yun? Ngayon, sabi ni Doc Joey, ang ganda ng ng naka-pink, pink na. Pink na. Di ba? Sa online ko po ito nabili, di ba? Okay naman pala. Para akong teenager, di ba? Actually, I hate po mga ganitong pero bagay din na pala sabi sa akin na bumabata daw tayo. Eh di, okay. Maging batang isip na lang tayo. Di ba? Para tayo hindi tumatanda. Di ba? 269 shares. Kulang pa tayo ng 231 pang kulang. Di ba? Para tayo ay maging 500. So sa Monday po, 500 lang shares para magparapol tayo ng 500. Di ba? Kung hindi ko pa magagastos yung pera natin. Okay. Yan. 264 comments. Di ba? 64 comments. 21 21 lang ang nag-likes. Kakaunti. Dati-rati almost 1,000. Di ba? Puro problema na ba sa COVID-19? Huwag kayo maniwala dyan sa COVID-19 na problema. Hindi po problema yan. Basta na sumunod tayo sa payo ng gobyerno, o hindi po problema ang COVID-19. Kumain lang kayo ng maraming gulay, prutas, malunggay, talbos ng kamote, kangkong, ampalaya, wala pong mas maganda po yung yung bitter melon, okra, yung pong walang mga patula, diba? Maganda yan. Yung mga gabi, yung gabing masarap yun yung ubos ng gabi, ang sarap-sarap noon. Di ba? Sa akin yun ang gustong-gusto ko. Hindi na ako nakakain noon, di ba? Yung lubi-lubi kasi mahina ko sa lubi-lubi, pero sa kaiba ang galing na sa lubi-lubi, lalo-lalo yung ginagataan. Sa akin po, laing, yan ang paborito ko yan. Kinunot, yan. Sa malunggay, ang sarap niyan, wala na. Di na po ako nakakakain ng ganyan, di ba? Ano pa? Ano pa ang kailangan natin? Di ba? So yan po magandang balita natin. Sana po ay tayo ay mayroon kayo natutunan dito sa programa nating Kalusugan at Bayanihan, Serbisyong Natural, Sunday edition, di ba? We have still 5 minutes to go.
5 minutes to go. Ano po ang mga pinapa-shoutout ninyo? Meron na po ba kayong pinapa-shoutout? Meron na po ba kayo mga meron na ba kayo mga mga recommendation? Di ba? Ano ba mga recommendation natin? Okay, be the change, di ba? Okay. So, ano po ba? Tawa lang ng para bumata. Yes, tawa lang ng tawa. Para bumata tayo. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Yes, tama naman tayo dyan. Di ba? Okay, wow na wow. Sa kamuti. Dinala sa ating kamuti ngayon, hindi ko masyado gusto. Medyo hindi Sino po pa sa inyo may magandang kamote? Ang gusto ko yung walang bangsod. Mag-refer kayo sa akin, di ba? Yung magaganda talaga. Diba? Yung masarap. Di ba? Yung mga masarap na kamote. Di ba? Yan ang kailangan natin. Ayan, sariling atin po yan ang kamote. Di ba? Meron lang daw talagang pangalan na perfecto. Di ba? Keep going po tayo. Just keep going. Di ba? Di ba? So yan po yan po ang So lahat pong gusto makipag-ugnayan sa atin, hanggang 12 o'clock po tayo dito. At bukas 9 to 6. At mag-text lang po kay Doc Joy 0916-0917-853-8933 0917-853-8933 0998-975-8121 0998-975-8121 at ating Facebook account Joey Bitito, open close parenthesis Doc Joey DOC, Doc Joey Joey close parenthesis, and second account Doc Ching Bitito DOC, Doc Ching CHING Bitito BETITO, Doc Ching Bitito. Ang ating pong programa is brought to you by Dorotea Resort Spa, located Barangay Kabutan, Bakakay, Albay. Yan. May dalawa pong swimming pool, may infinity pool, mayroon pong jacuzzi at ginagawa pong malit na pool. Running water area for exclusivity kasi maganda po pinapagawa natin. At meron po tayong dating corner na dyan, napakaganda po. Ayan, mga picture, huwag lang po nating dudumihan. Kaya pag po natin tatanggalin na slippers, ang shoes, di ba? Bago tayo umapak doon na merong carpet, yan, di ba? Disaga natin na tayo pumasok doon sa dating corner. Picture, meron po tayo dyan ng peacock, ang ganda kagawa ng ating mga artist na sina Mr. Edsel at saka si Miss Jack. Yan, di ba? Jack or Jackie. Yan, di ba? At of course, yung may 3D na tayo dyan. Meron tayong pambata dyan. Meron pang adult, di ba? So marami po tayong gagawin sana dyan na maganda. Sana po wag na mag-lockdown, di ba? Para marami po tayong matutulungan. Yan, okay, maliwanag. So ayan po, gusto mong pumunta sa Dorotea Resort and Spa, mag-text din po sa atin 0917-853-8933 0917-853-8933 at yung gustong bumili mo sa Ginobatan Albay kay Miss Diamond Arlene sa 0946-051-9050 0946-051-9050 o 0927-316-7466 0927-316-7466 at ang ating pong contest sa pagka-Miss Migawan for the month of April, ang kailangan lang po natin ay 15 boxes of Migawan minimum, 15 or more, di ba?
So yan po hanggang Friday na lang po yan sa April 30. So 5 days to go. 5 days to go for the Miss Mega 1. And of course yung ating pong Unilevel, forthcoming po yan. Forthcoming, pagdasal po natin. Si Mr. Alex ang gumagawa ng program. Diba? At lahat po, kasi ang dami na po natin natulungan sa kalusugan. Ang gusto ko na, ang wish ko naman, marami tayong matulungan sa kabuhayan or financially. Yan po ang wish ni Doc Joy Bitito. Para po balansyado, para po marami tayong matutulungan sa kalusugan man or financially or sa kabuhayan man. At nakakatulong din ang kamote sa mga farmers na nagtatanim ng kamote. Kaya yan po ay makakatulong sa ating kalusugan. And of course, ang ating Mega 1, Miracle C, Mega Multi-5 Missing 4, ang Mega 1, 21 very powerful ingredients na galing sa Amerika para lakasin, mabigyan ng tamang nutrition ng ating immune system. Of course, ang ating 11 natural vitamins ang Amazing Juice with Miracle C and with blood collagen para mag-smooth ang skin natin. Ang ating pong tatlong kape, ang Amazing Coffee Mix, merong 14-in-1 with moringa and stevia, natural sweetener. Ang Multi 5 Coffee, mga mushroom coffee 8-in-1. Ang Mega E Coffee, 8-in-1 mga berries po yan, mga super fruits. And of course, ang ating Mega Choco na merong moringa, merong acai berry, may goji berry, may cranberry, and yan po natural sweetener. At ang ating pong berry soup, kaya pang skin ni Doc Joy Bitito ay mukhang porcelana tayo. Even Junior na po tayo. Yan. Berry soup, yan. And of course, ang Slimmer's Rice for a slimming body. Kung kayo po ay medyo overweight, Slimmer's Rice. Kung kayo po ay diabetic, napakaganda pong Slimmer's Rice kasi po yan, low glycemic po yan. At kung kayo may may cholesterol at saka may hypertension, makakatulong po ang Slimmer's Rice. So yung ating mga produktong lahat po yan ay yan po ng Miracle Health Corporation. Okay? And of course, ang ating pong ang kapartners po natin dito, Dorotea Resort Spa located Barangay Kaugutan, Bakaka Albay for relaxation, rejuvenation, enjoyment. Go to Dorotea Resort and Spa. Yan, may dalawang swimming pool, merong jacuzzi, may infinity pool. Yan. At meron po tayo dyan na yung pagkain nating natural, food natin, more or less mga isda. Mahilig tayo sa isda. Yan. Of course, meron po mga promo dyan. Promo for this pandemic. Kaya po pinababa natin, at maganda po ang ating mga facilities dyan. 4 na building, marami pong may air conditioning ating mga rooms po dyan. Kaya po, go to Dorotea Resort Spa located Barangay Kaugutan, Bakaka Albay. For further info, just text 0917-853-8933, 0917-853-8933. Mga kapatid, mga kaibigan, mga partners in business and health and business, mga Ayap family, once again, a blessed Sunday to all. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Stay safe and healthy. Keep safe and healthy, di ba? At iwasan po ang COVID-19. Kaya wear your mask, your face mask, and face shield, di ba? At lagi maghugas ng mabuti. Kaya po napakaganda ang berry soap with collagen, di ba? Yan po napakaganda sa ating katawan. At always pray to the Lord because prayer can move mountains, di ba? Prayer can move mountains, galing lang po sa ating kaibuturan ng ating puso. Mga kamising, babalik po ang Kalusugan at Bayanihan, Serbisyo Natural. Ang iyong lingkod si Doc Joy Bitito bukas, alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng gabi. Ito po ang lingkod, ang iyong big brother ng sambayan na si Doc Joy Bitito. Nagsabing maraming salamat. A blessed Sunday to all. Magandang umaga. Sana masaya lahat, sana healthy lahat, sana po successful lahat. Kaya po, andito tayo with Mega 1 and of course ang Unilevel nating forthcoming this very soon. Maraming salamat, magandang umaga. God bless to everyone and I love you all.
Okay ba yun? Grabe. Whew! Grabe. Ano tayo?